Aha! Finally guys! Dumating na rin ang in-order ko sa Shopee! Salamat Shopee! Do that one dance, baby. That one dance. Anyway guys, how many months yata ko hinihintay ito. And finally, dumating na rin ang aking BM-800 condenser microphone with V8 soundcard. Yay! So for today's video guys, mga kalalabs, mag-unboxing tayo at the same time ating isa-set up. At the same time, magre-review tayo kung talagang maganda nga, walang mga defect, at talagang worth it yung binayaran natin. So, for more details po sa product na ito, i-share ko po sa inyo yung link doon sa description box ko. At syempre, tapusin niyo po ang video nito para malaman niyo din kung paano ko to sinet up. Okay mga kalalabs? So syempre guys, bago mo ito ipasok sa bahay nyo, kailangan mo siyang i-disinfect using the alcohol. At syempre, yung pang-open natin is ang gunting. So, nakalagay po dito fragile. So, ibig sabihin, medyo sensitive na bagay ito. Kaya, talagang balot na balot. Okay? So, let's do the unboxing! Ito yung free nila ng mic na headphone. At, look at this guys. Wow! I love the color! Wow! Look at this one, oh! Nakikita nyo ba? Super kintab. At saka yung brand niya, Sony. So, I don't know if it is original. Regardless, alam naman natin kung Sony talagang mahal yan. So, bahala na kung ito, class A ito. Look at this one, guys. Super B. So, awesome! O, diba? Para akong DJ. Guys, ang pinaka-highlight sa lahat. Tcharam! Ito yung microphone. So, dito nakalagay lahat. Tingnan natin. And, from here. Okay, here. Ayan. Taran! Taran! Ayan. Oops, baka baliktad. Baliktad ba? Oh, look at this, guys! Baliktad na. Ganyan talaga yung ayan. Yan. Wow! Worth it ba yung binayaran ko na 1,3 something? And this is the filter. Dito yung i-filter yung mga laway natin. Charot! Ito yung filter niya, guys. Yan. So far, adorable naman. Very good kayo nito, ha? At saka, yung ano tawag nito? Yung ilalagay sa microphone para hindi puno ang laway natin sa microphone. So, ito na po yun, guys. Microphone mismo. Ayan. BM-800. So, di ako sure kung talagang oreg to. Kasi, wala akong idea kung paano ma-check kung oreg ba talaga ito o hindi. Pero so far guys, talagang worth it sa binayaran ko. Ang dami, kompleto, naka-arrange lahat. Super B. At ito na yung anong tawag dito? Yung V8. Dito po nagmumula lahat ng mga different sounds. So later, itatry natin to lahat, isa-isa. So may mga iba't ibang pwedeng ikabit. Yung pang charging niya, yung earphone niya, headset niya, yung condenser mismo, at saka may mga iba't ibang cord or pwede natin ikabit dito. So may tatlong cord, yan. At saka yung wire para sa microphone,
mismo. Yan. At ito yung lalagyan ng mic. Talagang nakabalot pa to guys ha. Balot na balot. Talagang bago to. Tsaka po yung stand niya. Nandito po yung stand ng mic. Ito. Talagang secured na secured yung product. Nakabalot talaga guys. Oh. Kaya pala mabigat. Kasi nandito yung stand niya. So later, i-show ko po sa inyo, ipakikita ko po sa inyo kung paano ko to set up. So tulad mo rin ako na first time kong mag-assemble ng mga ganito, yung mga ganitong ganito. Pero don't worry guys, may manual naman. At saka English po siya. So talagang mag-guide ka nito. So let's do the setup. Ito po muna ang uunahin natin. Ikakabit natin dyan. Yan. Pwede siya pang iluluwag at ita-tight. Yan po guys. Maigpit na siya. Secure lang po. I-secured nyo po yan kasi yan ang lalagyan ng stand. Guys, ilalagay na natin yun or ikakabit na natin yung stand. Yan po. Diyan po. Higpitan lang po na mabuti. Sa isusunod natin. So, yan. Higpitan lang po siya. Yan. At next, ito po. Yan. Make sure lang po na nakasunod po tayo para po swak na swak po ang pag-assemble natin. Actually, na-set up na po natin. And look at this guys. Yan, flexible niya. Pwede mo siyang i-rotate. O, diba? Bonggang-bongga. Okay mga kalalabs, isunod na po natin yung BM-800 microphone. Ayan po. Ganyan lang po ang pagkalagay niyan. Ayan po. Siyempre, ilagay po natin yung microphone cover. Ayan. Ang kagandahan po nito guys, yung mic holder niya ay napaka-flexible. Pwede siyang i-rotate. Yan. Yan. O diba? Huwag mo lang sirain ha? Dahan-dahan din po. Yan po. O diba? Bongga. Guys, isunod na po natin yung microphone wire or cord niya. So, ilalagay nyo lang po doon. Ayan po. Ayan. Paraduin lang po guys, yung butas niya dito. Ayan, fit siya. Ayan po guys. Guys, malapit na tayong matapos. Nakakabit na po yung filter at saka microphone. May tatlong cord or cable po. So, yung isa po ay para pang charging. Yan po. So, wala po siyang ulo. Pwede nyo po siya gamitan ng mga yung ginagamit natin pang charging sa cellphone. Yan po. Charging po. Ilalagay po dyan. O ikakabit natin o isusuksok natin doon sa V8 soundcard. Guys. So, since wala pong ulo ng charger, pwede nyo po gamitin yung ginagamit nyo pang charge sa cellphone. Yan po. Itatry po natin kung gumagana ba. Ayan. Nag-red light po siya. Meaning, gumagana at nag-charge po siya. In this part mga kalalab, may tatlong saksakan yan. Live 1, Live 2, accompany instrument. Pag halimbawa, magre-record ka using your phone, just use Live 1 or Live 2. Pag gusto mo naman makapture yung instrument from the laptop, yan naman pong gagamitin mo sa accompany instrument. Next po yung condenser mic. Diyan po, may nakalagay po sa likod. Sasaksak mo lang po yun. Huwag po sa dynamic mic. Sa condenser mic po mismo. So, next po yung free nila na earphone or headset. Yan po. So, it's up to you po guys kung saan nyo siya isusuksok. So, sa akin po ay dun sa earphone speaker. So, marami na pong nakasaksak sa kanya guys. Yan.
all set na po yan. Okay. So finally guys, for how many years, after how many years, na-set up din namin at na-okay na din. Anyway guys, so ang mga kailangan lang po natin alalahanin sa part na to is, ito po, dapat po i-long press po natin to at nagkakakulay na po siya ng blue. So pag nag-charge po, kulay red po ito. So may dalawang controller po ito mga kalalabs. Meron tayong for volume, importante ito. Siya yung nagko-control sa boses natin. Yan po. Yan na po ang pinakamalakas. Hinaan ko po. Yan po. So, ito na po yung echo natin. Magbi-blend silang dalawa. So, kailangan nyo siyang tama-tama lang. So, we have different effects here. Sounds, effects. Yan po. Kung nakikita nyo po. So, ma-amaze ka po sa kanya. Itong V8 sound card. So, awesome. So, let's try the different sounds ng V8 sound card. So, may iba't ibang sounds siya mga kalalab. So, let's try this one. Yan, love. Meron din tayo. Tsaka may pay attention. Yan. Meron din. At may 2 songs. Another. Alright, so meron din tayo cheer. So, yung clap tsaka cheer magkapareha lang. Hindi naman exactly. Ito naman po, yung tipong nahiya ka. Yan, yung walay. Kung gusto mo naman may titirahin, itong gamitin mo. Tigok. Ito yung... At saka, what I like most here mga kalalabs, itong pitch bend. So, let's try the pitch bend. Hi mga kalalabs! Kumusta na kayo dyan? Okay lang kami dito, host. Tama, host. Okay kami. Okay po kami. Yan po. This is my original voice. Alright, so we're done. And sobrang na-amaze po ako sa product na ito. 2 thumbs up sa iyo, Shopee, at saka sa seller. 2 thumbs up sa inyo, guys. So yun na nga guys, sobrang helpful niya po. Kung gusto mo ng mga cover, yung magre-record ka, lahat pwedeng-pwede po siya. At ang dami pang effects. So, worth it nga ba ang binayaran ko na 1.3 plus? Sobrang worth it. 2 thumbs up yan dyan. So, pag nagustuhan mong video ito, huwag mong kalimutan na i-like, i-share, at i-click yung notification bell para updated ka sa lahat ng mga new uploads ko. So mga kalalabs, bye-bye!